nandito tayo sa ano, unsa nga nani, dahil coffee spot. Coffee spot dito sa ano, sa unsa na tingalan ng food walk. Nandito tayo sa food walk dito sa Island City Mall sa second floor. Ay ano, nabigla ako dahil na-surprise ako dahil meron ito guys. Bubble waffle ice cream. Ang ganda. You know why? Good news kasi noong wala pa ito dito sa Pinas, hindi pa nauso. Biro mo yan, believe it or not, dahil lang dyan sa parang pancake na yan na may ganyan, dahil nakikita ko online. Pumunta kami ng Hong Kong ng husband ko. Ito ang unang-una kong hinanap. Ngayon, nandito na. No need na to go to Hong Kong. Look at that. At meron ditong gwapa. May gwapa dito na nagsaserve. Siya ang gumawa. Look at that. Oh my God. Para tayo nasa Hong Kong na. Ang galing naman. Ang ganda. Hindi lang yung bubble waffle ice cream ang meron sila guys. Ito yung mga pricing. At kung gusto nyong hanapin, nandito lang sila sa food walk. Andito yung, ito yung pangalan, coffee spot. Dito sa right side, pag enter nyo, nandito lang siya sa right side, coffee spot. Ayan. Look at them. Ang dami nilang sinaserve Look at their items, products. Oh, meron ding milk tea. Ayan. Oh, meron milk tea, yung bubble waffle nila. Ito yung pricing. Ayan guys, kung gusto nyo i-try, you just try. You come here and they have different flavors guys. So, ang galing naman dito. You see that? Coffee spot, milk tea. Ayan, meron sila niyang taro, rock salt and cheese, classic milk tea, Okinawa, winter melon and strawberry. At ayan ang prices. Ay, ito na yun. Ito, to be complete, ay ito yung list nila. Okay guys. Sa coffee, ayan. Cold coffee, ito. Sa frappes, ito. Then sa Italian soda, meron din sila. Then smoothies. Then iced tea. Ang galing. Galing naman. Oh. Napahappy ako guys. Pagkakita ko nito, talaga naman. Andito na sa Bohol yung bubble waffle. Ang galing naman nila. Oh. Bayad. Okay. Ayun. Ang galing nila. Oh, complete sila ng mga coffee maker nila. Huwag mo isnabin. Ang galing, oh. Ganda ng ano nila. Galing. Thank you. Oh, wow. May I see? Ang ganda. This is bubble waffle ice cream. Ang flavor is Nutella. Okay? Marami silang iba't ibang flavor. At kasama ko ang anak ko. Kami lang dalawa na masyal ngayon. Banding namin ng anak kong super bait. At yan ang #1 supporter natin sa Rich Kids channel natin guys. Kaya, ayan, trinit ko siya ng bubble waffle na Nutella. Cookies and cream sana dahil yan ang favorite niya. Kaso mo nga lang, not available this time. So, okay lang dahil masarap din naman ito. Oh, nakita mo? Yan. May mainit o may malamig din? May init-init na malamig? Ayan, may init-init na malamig. May init-init kasi yung waffle, bagong luto. Very fresh. And then, the ice cream. Ayan. Ang galing guys. Oh my God, nandito na lahat. Nandito tayo, oh. Tingnan mo dito. Nandito tayo sa food walk sa Island City Mall. Ayan, sariling hain, Savor 17, Farmville, Bollywood Indian, Tadka, Alvas, ayan, corner. Ang galing You see that? Ang daming tao dito, busy.
Oh my God. How I love it. How I love it. Nakatagpo ako. Alam niyo naman ako. Mahilig sa matamis. Ay, ang ganda ng smile niya, oy. Oh, ganda ng smile nila. Very, very pretty girls. Dito naman, yan, sari-saring pagkain. Itong sariling hain, ano yan, Filipino foods. May pansit, may siopaw, may iba't ibang mga, yung Filipino foods nga, andyan. Gusto niyo puntahan natin? Pakita ko sa inyo. Ganda. Wala. Break time ninyo? Oh, break time nila. Na-impress ako sa smile mo. Ganda ng smile mo ah. Ganda ng smile niya. Oh, tingnan mo, very smiling mga tao dito. Gagaan ang loob mo at ma-relax ka, 'di ba? Ganda. Very nice. I love it. Lalo pat meron ng ganon, yung kinakain ni Gian. See? How is it? Okay? Sarap. Ayan. Hindi muna ako kumain guys kasi kakakain ko lang. Dami kong nakain sa bahay dahil ang niluto ko kanina is sinigang. Sinigang na buto-buto ng baboy. Sinigang na pork ribs. Ayan. Ayan, dami itong nag-snack na yun. It's time for snack. Ayan guys. Ito si Inday be. Kaning duha be. Saan mo nga department sa ano, ICM? Grocery ma'am. Sa grocery mo? Sa dapit? Siya kay wholesale. Wholesale. Kanunay mi pamalengke diha di o ako ka klaro ninyo di. Wholesale. Halos kadadlaw. Oh. See that? My God. Unsa man na ang inyong duty? Kadadlaw? Oh yes ma'am. Kadadlaw gyud hantod Sabado. Oh ma'am, dayon naman may day off po. Ana po day off. So meaning 6 days work. 6 days. Anya na day off. Oo. Pwede mahibawan pilay adlaw? Ha? Adili. Mo? Pila? Adlaw ni mo Pilay adlaw. Sa regular? ma'am. Nasa regular? Ano lang. Pilay adlaw. Rate ni mo. Wa kay chicken. Pilay chicken. 400. 412 like. 412. Wow. Ang galing. Oy, hala, nagtago daw mo. Nganong gitaguan man ninyo? Hala, nasuko siya. Ngano ko nung sige siya pangita, nawa mo. Nagul siya, galing nanguyab na muglain, ha? Hala. Taga-ubay mo? Taga-ubay? Dili ma'am. Asa? Clarin? Asa? Sa Clarin ma'am. Clarin. Oo. Kaya ang tono, mura mag-ubay. Ubay o Clarin parehas, no? Eh nga na, baya, kung may istorya sa una, kay dito ko nag-eskwela sa Ubay. Ay na lang po. Ano, naghanap po din yung sudan, oy? Nga sa ma'am. Ano, naghanap sudan, oy? Mahurot na ninyo? Mayo, mang kamukhaon dahil doy. Ha? Oh my God. Nice ilang work. Nganong makarelate ko sa inyong work? Kaya mo na akong work for 18 years. You know? Pero dili lang dire. Dito lang sa gawas. 18 years ko nagtindog kada adlaw sa una. Diba? Masaklap. Pero enjoy. No? Enjoy kayo. Ay, ang galing nila. Kaya naman mo niyo today? Oo ma'am. Closing man ni. Okay. Mura mag-European. Kaya ang European, ang mag-lunch, 3 o'clock. Napoy 4, oh. Bitaw. Bibuhay na kami of friends dire. Okay. Kani sila. Kaya nagtrabaho sila sa ICM. Tin manok ni mo. Ay, di ko dala yung mga ano Ma'am, ko. nga sa ma'am.
Oh, sige, sige, sige. Sige. Tuman na siya. Tuman na siya kaon. Maayo sila musudan og manok oy. Aron nagana nila sud ano. Mutuo ka doy nga og sige kag kaon og manok mabayot ka? Ha? Tuo ka? Tuo ka na? May istorya nila. Dili? Kami ganun na yung kaon, di man mabayot lagi sila. Ano bayot? Pakatawa lang ba? Oh my God. You see that? Hindi mo dahil. Ano yan? Maria May, ma'am. Lopez. Maria May. Hindi mo dahil. Naigan, tinampay, ma'am. Oh, tinampay. Okay. Tinampay na ako. Daghang ube. Ube. Huwag siya ka-relate. Ube, tinampay. Just kidding. Ikaw, kakagets na yun? Grabe ka. Okay. I will now go. Let's now go. And so, you guys, this is a good news for me, for you. Look at this. Bubble waffle ice cream. That is the one purpose of going to Hong Kong one time. And now, it's in Bohol. At thank you so much, ha. See you again. See you again. Okay, bye-bye. And then, eto na tayo. Let's go home. Ito yung pinunta natin, food walk. Ayan, nakaalis na ako. Tsaka ako ipakita. Ayan yung food walk. Ito yung food walk dun sa bandaron. Okay. Let's go. Ang daming tao, grabe ngayon. It's October 31, katapusan ng October, and then tomorrow will be All Saints Day, at saka alam mo na, holiday. It's a long weekend vacation. That is why ang daming tao dito. At dito naman sa baba ay may nangyayaring kasiyahan ng mga bata. It's Halloween party at saka may contest na naganap dyan kanina ng Halloween costume. Maraming tao. Daming bata na yun. Grabe. Oh. Wow naman ang mga costume. Ang ganda. Ang cute nila. Free photo booth. Ayan. May free photo booth. Ang gaganda ng mga costume ng mga bata. Look at them. Avatar. Ay, si Avatar! Yay! Ang galing! Oh my God! Look at them! Hey, go! Balik ka, balik. Ay, pag-piyok yan. Atras kamay, te. Atras kamay. Na. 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 Tanaw na.
Yeah. Oh. Okay. Galing. Gege. Tarong ni nga siya unami. Siya unami. Na. Yun na. Wala pa. Ay, ano eh. Oh my God. Laki ng tabako. Alayaw ng tabako niya. Yeah. Oh my God. Isog face ha, me. Hapit na me. 3. Isog face. Ano? Yay. Ay, ngayon, guys. Lala. Isog face. Kumunduhan na me. Kumunduhan. Ngayon, guys. She wants a picture. Because she looks like Elsa. It's fine. Oh, si Elsa. Bigutong si Elsa. Matakaw si Elsa. Matakaw, pareho kami ng favorite cheese flavor. Oh my God.